Alright, good morning mga boss. Kumusta ka dyan mga boss? Ngayon ay araw ng Biyernes. Kumusta ka dyan mga boss? Mag-vlog po tayo dito sa kalye kung ano na naman mabablog natin dito mga boss. Alright mga boss, tingnan natin kung ano may ibablog natin. Alright. May pumapara. Victory sa may Araneta, sa may MRT doon. Boss, kuha na lang tayo. U-turn para baba doon. Bilis. Kung walang bantay. Sige, diretso na lang. Ano, baka may bantay at saka magkuhan ka. Kung may bantay. Mahirap pag nahuli pa mamaya yan. So, diretso. Hindi, matraffic dyan. Galing sa matraffic. Oo. Ay, wala naman siguro bantay. Kasi at least dyan, pagbaba mo dyan, diretso-diretso na. Bayaran mo na lang pag nahuli tayo. Mura lang naman yan. Ha? Mura lang. Makati, sabi namin, pasensya na. Sa sunod na lang. Sabi niyan, oy, Tagig na to. Hindi na to Makati, Ay, mga boss. Makati. Nako, Makati. Makati pang. Sabihin sa'yo nung enforcer, Oo. sinsya na boss, Tagig na tayo. Grabe. Ay, nakalimutan po namin, akala namin Makati pa. Oo nga pala, no, nasanay tayo sa Makati. Oo. Minsan, Boss, nakalimutan. Tagig na pala talagang address. Pero ang iba, hindi pa rin alam. Mayroon pang iilan-ilan na Alam, kaso lang, nasanay na. sanay na rin. Makati. Kagaya nito, Makati Science na to. Sino ang makalain ng Makati, wala ng science. Dami na wala sa Makati, oh. Ay, sobra. Hindi, 10 barangays. hindi mo alam. Dito lang malakas si Binay, sa lugar na to. Yes. Doon, talo siya doon, sa Sa bandang kandang kabila. sa Pitugo, sa mga sa Ah, District 1. Doon sa kabila. Sa Peña, lugar ni Peña. sa San Isidro Bangkal yun. No, talo siya doon. Ay, kuan yun eh. Iba naman teritoryo. Sa kuan talaga yan dyan. Makati talaga naman. Dito, malakas siya dito. Pembo dito eh. Malaki siya dito. Dito yung... Balwarte niya. Barkado nga ang balwarte niya dito, talo. Ewan, hindi mo maintindihan kung ano. Lalaki po man din ng mga barangay na yun. Hindi mo nga maintindihan bakit natalo eh. Samantalang nung last election ng Mercado, lahat ng tao, wala kang sinambit. Ay, binoto ko siya. Wala. Sabagay, sa history ng Makati, Tagig naman talaga itong lugar na ito. May mangkin na naman ngayon, Pateros daw. Dapat talaga Pateros, mas malapit sa Pateros. Oo. May mangkin talaga ngayon. May claim. Nagapila ang Pateros. Dapat talaga Pateros. Di ba no? Dikit lang siya, di ba? Oo, magkapit ba lang ng Pateros? Oo, Pateros at Saka ang liit ng Pateros eh. Yes. Maliit nga po. Pag tiningnan mo sa mapa, possible na talagang kung tingnan mo sa mapa, Hindi lang, wala kasi silang pera kaya hindi sila lumalaban sa korte. wala silang kabayad. Nalilog na sa ngayon. Ayan ngayon ang problema. Paano bandang muli, Pateros pala na naman tayo. Ay, ito pala ang pinakamadaling way, no? Sa papuntang, hindi ka na dumaan doon sa baba. Ay, saan mo ba ako pinapadaan? Hindi, ang anamin ko, kasi akala ko may way pala doon na sa baba mismo. Yung Ayun nga ba? Ay, di mag-hitsa rin tayo. Hindi, EDSA rin, di ba? Oo. Kaya nga, usually kasi yan ang pag nag-U-turn, ang mga taxi, noon sila ikaw lang nagtaas. Ay, sana wala pa tayo rito. Wala pa. Doon pa lang yan sa baba. Akala ko, dito mo ako pinapadaan. Kasi ito ang bilis oh. Kuha na yan eh. Hindi mo wala alam ito eh. Hindi ko alam tong way na to eh. Ay, pag-crossing na tayo eh. Ibig sabihin, may mga taxi driver pala talaga na kahit may shortcut, doon pa talaga kasi no. Pahaba. Akala ko naman, dito mo ako pinapadaan. Kaya, sabi ko, Tingnan mo, crossing na. Kuha na. Samantalang, kasi ang yung daan
pag pamuntang Cubao, how many times? Doon kami dumadaan sa may metro, MMDA pa. Sabi ko, bakit doon? Sobrang layo kung pwede lang naman pala Itsa. Itsa. Ay, kung gusto mo ng Itsa kaagad, doon ka na. Kung walang Traffic traffic, yun. hindi, kung walang traffic, masukit talaga doon. Doon. Bilis. Traffic! Kung wala ng traffic, Oo. mas maganda doon. Wala namang araw na walang traffic dyan. EDSA na yan. Hindi na solve ng gobyerno natin. Yun ang problema talaga. Hanggang ngayon, naisipan, hindi masosolve. So, ilang dekada na yan. 3 dekada lang, wala pa rin. Lalo na yung poblasyon. Di ba? Yung sa Rockwell, makuha mo siya 5 to 10 minutes pag walang traffic. Pero pag may traffic, naku, sabihin ko sa'yo, Yeah. 2 hours. Magalat ka dyan. Poblasyon sa Makati, poblasyon hanggang dyan sa Guadalupe Tulay. Naku, Diyos ka. Patayin ka dyan sa stress niya. So, ang mangyayari sa inyo yan, ang registration niya, tagig na. Yun nga ang problema. Malayo na. Ang sabi daw, hindi kami makabutong, may possibility na hindi makabuto ang 10 barangays. Dahil marami. Kasi may transfer. Hindi pa naka-registered, ano? Oo. Hindi, ang sabi naman ng COMELEC sa senatorial na to, possible, hindi kami makabuto. Pero sa presidential, ayos ng papel. Kasi transfer lang daw ang kanya. Ang gagawin nila. Gusto nyo kamo, hindi na kami bumuto eh. Mamamatay ba kamo kami? Wala namang bigay. Sila lang naman ang pumipilit na magbuto tayo eh. Ang problema, pag may bigayan, wala. Ayun Wala ka. lang. Kaya nga yung asawa ko, magpa-register ka na kasi. Kasi malapit na naman ang eleksyon, may makukuha tayo. Totoo yan. Tawa ko ng tao sa... Hindi, sayang din kasi. Ibutuhin mo ang gusto mo. Pero pag binigay sa'yo, Sa amin ngayon pa lang. may galamay na. Grabe na. May pangalan na nakalagay sa lista. Kaso lang, yung mayor ngayon magaling. Eh, kaso paano mo Hindi ba paano mo palitan? tatalunin kahit magbigay pa yung kalaban? Saan, anong buwan kayo? Marikina kami. Magaling. Si Oo. Adrian. Still, kahit binabaha yan taon to, pero mabilis magbangon ng Marikina, no? Hindi mo maintindihan. Sila lang na city na pakiramdam ko, taon-taon pag may bagyo, palagi yan tumba na may baha na talagang. Pero after how many months, rise again. Actually, sa Along Providence lang naman ang grabe yung ano dyan. Diyan? Yan So, lang. ibig sabihin may Kasi area lang? Yung mga media lang kasi, saka yung tumana, yung mga squatter area, Yun lang. yun ang binaba talaga. So, pero pag binanata ng media, Oo, exads nga. sabihin ng media, Marikina bina, yun na yung buong Marikina na yun. Buong Marikina. Walang specific kung saan. Sa area na Oo. address. So, meaning area lang talaga. Si Corena nga, nung baha doon kunwari, nasa base, nasa gilid lang. Grabe talaga. Grabe mga media na. Hindi. Nasa gilid lang sila, pero pag nakita mo na sa TV, akala mo nasa gitna talaga ng bahay. Ang yan ang pan ngayon. Mas matindi. Talaga magawas. Talo ka talaga sa. So, maganda ang Marikina pala. Pamamalakan. Si ano dyan eh, pangalan niya. Marikina, Antipolo. Dati, si B, pa nagpaganda talaga niya. Si B, So, okay pa. Okay pala ang Marikina City. ngayon napalitan nung Marcy. Si Marcel, ano ba niya? Si Marcy. Okay pala. Sa amin, pag sinabing Marikina, ganyan ang sidewalk, malinis. Ganito? Ang lugar Pero nyo? pag hindi na yan, hindi na ganyan. makinis, hindi na sa amin yan. Ay, hindi na. Ano na yan? Kundi Pasig, ano na yan, San Mateo, yan. Rizal. Ang ganun. Yan, mga ganyan na yan. Basta may mga, Yan ang style ng inyo basta doon. ganyan na malinis. Talaga? Walang mga nakatayong Mga- poste kung ano. Oo. Ano. Ay, ibig sabihin masyado silang particular sa pan. Hindi talagang yun ang inano na. Kasi engineering kasi yung BF. Kaya lahat na kalye may sidewalk. May sidewalk. Maganda, no? Hindi pwedeng walang daanan ng tao. Pero ang namin ko yung mga tinda-tinda, marami mga ganyan-ganyan. Pero sa Pasay, sa mga Ha? Cubao, Wala sa amin. Wala sa amin nagtitinda sa sidewalk? Oo, Wala. Ang galing, ano? Ibig sabihin talagang kuwan sila. Wala
maiwasan. Ang trabaho, maiwasan yung Pag napunta pagnanakaw. ka nga doon, lalo sa mga parting parang, akala mo sa Oo. ibang bansa ka eh. Ay, ganun? Oo. So, ibig sabihin, improve ang kuhan, progressive yung Marikina. Eh, malinis lang. Malinis. Wala yung yung mga nakaparking kung Oo, saan. saan. Wala. Ah, Talagang Okay. talagang ginaya sa ibang bansa. oo. Kumbaga, bihira ka lang dito sa Maynila. Wala na. No? Sa amin lang may ganyan. Oo, sa NCR. Yung UP ng sidewalk, Oo. sa amin lang. Talagang nakikita. Umikot ka sa Metro Manila. Hmm. Mahirap yung pag ganun. Mahirapan ka rin. Ibig sabihin, ang sasakyan mo nito, ikot, within Metro Manila to. Yung Kahit saan. kahit saan. Akala mo. Saan ba kayo pupunta? Makati. Diyan sa Pampanga. Gusto mo, Pampanga na natin eh. Oo. Wala. At pwede ka maikot sa Samson Technical. Ano ba sasakyan niya? Diyan, Victory kami. Pero may dadaan lang kami sa school. School ng Samson? Oo, alam mo yon. Ano, sa kapila lang yun Oo. ah. So, Ay, doon na tayo pa. doon na kami pababa. Ikot tayo. Oo, ikot ka. Di ba, Cubao yan? May pa ganon. Pwede ka ba doon? Makakuan? Ikot pa tayo dun sa Di ba? Oo, sa may Cubao yan. Di ba may underpass doon? Hmm. Sa baba niya, di ba may yung pa ganyan? Pwede ka dyan makaikot? No? Para pa diretso, di ba, pabalik sa Samson. Pero alam mo yung Samson dyan? Oh, Ayan, dyan. Basta makarating ka dyan. nasa left side kasi yan eh. Oo, left side. Kaya, hanap ka pa ng... Pero kung matibay-tibay ang tuhod mo, eksakto sa overpass yan eh. May overpass ba? Oo, eksakto yun dun. Pag tawid mo, Samson na? Pag tawid ng Tuason, sakto. Sakto yung overpass. Pang Samson talaga yan. Oo, sige. Doon muna kami baba. Malapit-lapit lang lakar. Daan kami kasi baka maubusan kami ng slot by hapon ko. Ano pa kukunin niya? Pulis? Enroll. Ay, bakit puli? Oo, criminology daw dyan eh. Meron. Mayroon. Pero dati, mga skill talaga dyan. Oo, Electronic. Maganda daw dyan sa electronic. Electronic. Ewan kasi marami na daw dyan ng pulis eh. Mayroon na. Oo, mayroon na. Dinagdagan na rin nila. At saka parang matagal na yan. Namura dyan. Oo, at saka hindi kagaya sa ibang paralan na sobra-sobrang dami. Diba? At least dyan, Mura dyan, mura. mura lang. At saka pare-parehas lang naman ang kurso yan. Diba? Nasa tao eh. Nasa bata lang yan. Kasi ang importante sa atin, yung may titulo. Oo, at saka makapagtrabaho. Saan ka ito. Kaya nga. Kahit medyo, nakukuha na lang Yung yan iba naman gusto niya university talaga na mga alam mo ba ang mga company ngayon, Oo. ayaw na nila ng mga sikat na eskwelahan. Bakit? Oo. Maarte. Sabagay. Maghanap ka ng PUP at saka Lasal. Oo. PUP kukunin nila. Hindi sila makuha ng pan. Kasi Yung may mga private. Lasal, mayaman yan eh. Oo, mga sikat. O, hindi yan pumapatol Sanay. Hindi yan pumapatol. Kahit hindi magtrabaho yan, hindi nag-ano yan. Hindi siya, Buhay. papakialam ko sa inyo. Hindi ako tanggapin. Ganun. Hindi katulad pag-graduate ka sa mga pamantasan. Technical. Oo. Pero kung akong binata ngayon, ang kukunin ko, mechanic. Mekaniko nga, di ba? Yun ang the best ngayon. Parang pera kagad Ang abroad. mga mechanic kasi ngayon, di na masyado marumi. Marumi. Kasi electronic na eh. Oo. Kaya gamitin mo na lang yung parang diagram nila. Oo. Nakikita mo na yung sira. Kaya nga, di ba? Hindi katulad Sa barko ganun na. Hindi na yung talagang sisisid ka. Hindi katulad. Makikita na yan. Hindi katulad nun, gaganin mo yung tainga mo. Oo. Di ba? Mga radyo. At madali yung pera dyan. Oo. Diba? Saka kung masyado magaling ka na, may tali. Wala ka nang kailangan talir dyan eh. Oo. Kaya pag kilala ka na dyan, Puntahan ka na. mag-post ka lang sa mechanic. Oo. Post ka lang dyan sa Facebook. Oo. Mechanic number. Tatawagan ka na. Correct. May Tama yan. motor ka lang. Oo.
move it ka. Yan ang kung akong binata ngayon kasi noon naman bagay, mechanic din ako ang ginawa ko kaso lang wala pa noon mga gadget na ganyan. Wala pang cellphone. Masyadong Ngayon, sus. Makakapag-mekaniko ka na ngayon kahit hindi ka marunong kasi susundan mo lang doon sa Instruction. Google Oo, do it yourself nga, DIY yan, di ba? Lahat ngayon matutunan lalo na ngayon lumabas na ang AI na yan, di ba? Maraming mawala ng trabaho din. Sabi, ay ako nga nasira yung sa inodoro namin yung flashing. Oo. Nag-google lang ako, ganito lang pala. Kaya nga. Tornilyo lang pala. Correct. Tingnan mo lang, no? Saglit lang na. Patay ka sa ipis, sa daga. Nagawa ko. Mag-YouTube ka lang. Oo. Ibigay sa'yo, sundin mo lang. Nagawa ko. Wala, sabi ko. Totoo yan Basta may marunong ka lang mag-kuhan. Hindi mo na nga. Hindi mo na kailangan Pero mas talaga maganda pa rin talaga may titulo. Oo, may Titulo tapos experience. formalities. Formal. Kasi pagka may titulo ka, Oo. mayroon kang certificate, pag may talyer ka, mayroon ka rin. Meron ka rin, graduate pala ito ang ganito. Kumbaga credibility. Kung wala kang ganong house siya, ang tawag nila. Recto. Wala. Magaling pero house siya. Totoo yan. Sabi niya, experience talaga ito. Magaling talaga ito. Magaling talaga yan. Kasi, by experience Kaganda naman kasi sa nakapag-aral, madali matuto sa theory. Ayo. Basta nakita na yung book, by the book, alam na. Alam mo. Hindi lang gaano marunong magkalikot, pero alam kung ano gagawin. Basta skill. Dali. Lalo na pag nasama mo pa ng skill, by the book na skill pa. So, Totoo yan. Kaya nga sinasabi ko yun, malayo. Yung police na yan, marunong ka na magbaril. Nag-graduate ka, may kwan ka. ang problema sa police, ang oras mo limited. Pero malaki naman sahod kumpara sa Talaga sweldo, pero biyar. parang, alam mo yun, parang Nakataya rin ang buhay mo. Pero hindi perde sa police. hindi, nakataya. Parang ano ba? Parang may kulang. Kaya bata pa rin papiliin mo. Ano bang gusto mo? Kasi kung pilitin mo ang gusto mo, baka magloko. Nagsayang ka lang ng pera mo. Pwede naman ang pulis kasi pagka pulis ka, gusto mong magnegosyo, madali mong gamitin ang pagka-pulis mo. Ay, totoo yan. Madali. Si sir pala, sir, ano ba ang kailangan mo? Wala pa, sumarap mo. Kasi ang buwan police, parang madali ang pag-process ng Yan ang gaganda. hindi ka na problema. Alisin siya mo. May negosyo. Alright guys, so napakwento sa pasayro. So siguro yun na lang guys. Masyadong mahaba na kasi yung kwentuhan namin. Wala lang kayo guys makikita kasi hindi ko naman sila pwedeng pakita mukha nila. So puro kwentuhan lang guys. Alright guys, thank you. Maraming salamat po sa pakikinig. Hindi panonood, pakikinig